time live broadcast. So wala lang, kumustahin ko lang po kayo. Namiss ko kayong lahat. Mga kamay ko dyan, mga sisi, mga everyone, hello! Kumusta po kayong lahat? Namiss ko kayo. Today is good evening. Hello to my one viewers. How are you today? Welcome to my live broadcast. Kamusta ka po? It's been a while. Ngayon na ako ulit nakapag-live. So, gabi po ngayon dito sa Pilipinas. Around 6:47 in the evening. Hello everybody kitchen. Thank you for thumbs up. Hello. Mega shout out to my 3 billion in the house. Kamusta po kayong lahat? Hello. Thank you sa thumbs up. Everybody's kitchen. Thank you host. Walang anuman. Thank you also. Woyen Vlog, mega shout out to you. Hello, Dan thumbs up host. Good evening, all the way from Philippines. Dumadaan po yung tinapa. Tinapa. Maririnig nyo, dumadaan yung tinapa. Ganun.
Kamusta naman po kayo? Ayan, binigyan kita ng jacket, Everybody's Kitchen, and mega shout out, Everybody Kitchen, Woyin Vlog. Thank you for dropping by. Everybody Kitchen, buti pa si host nakapag-LS. Ngayon lang ako sisi nakapag live broadcast. It's been matagal na. Yung first live stream ko nung January, and then ito lang ulit yung pangalawa ko this year 2021. Salamat host, ang blooming mo po. Stress lang yan. Thank you. Good evening. Andito ba kayo sa Pinas? Woyin Vlog, Everybody Kitchen. Everybody Kitchen, yes po. Sa Kuwait ako host, Woyin Vlog. Okay ka ba yan? Ingat ka dyan palagi. Iba yung oras dyan, no? Nagtrabaho din ako sa Middle East, way back 9 years ago, sa Dammam, Saudi Arabia. Nag-alaga ako ng matanda. Domestic, yun. Kaya, na-miss ko rin yung Middle East. Oo, 2 p.m. na dito host Woyin Vlog. So, good afternoon to you, Woyin Vlog. Dito, good evening na, 6:52 in the evening. Kamusta naman yung dyan, nung sitwasyon nung yung kalamidad na nangyayari sa mundo sa Kuwait? Dito, pa rin, ganun pa rin. Face mask, face shield, required na isuot, kahit saan ka pumunta. May palista-lista lagi, bawat enter mo ng mga, kunyari, simbahan, mga hospital, mall, ayan. Tapos, isang katutak na sanitizer. Eto, bawal lumabas pa. Hihi, isang taon na walang gala sa city, Woyin Vlog. Nasa Middle East pala si Woyin. Yes, si Everybody Kitchen. Nasa Kuwait daw si Woyin Vlog. Ang tagal na, walang labas. Okay lang yan, tiyaga-tiyaga lang tayo para sa safety. Para di ba, hindi pa naman totally nawawala yung mga viruses. So, yun, ingat na lang. Dito naman, kahit naman dito, nakakalabas lang kami kapag mga importante lang. Punta ng grocery, punta ng pa-check up, tapos yung mga super importante lang na bagay. Pero yung mag-unwind, mamamasyal, ayaw namin kasi delikadong i-take ang risk. Oo sis, Everybody Kitchen, dito ako. So, nandito ka rin pala sisi. Good evening sa'yo kasi nandito tayo sa Pinas. Everybody Kitchen, luto muna ako host. O sige sis, thank you so much for your time. Happy cooking! Everybody Kitchen, ingat sa Kuwait. Sabi sa'yo, Woyin Vlog. Lagi na lang tayong mag-ingat kahit saan tayong pumunta. Mega shout out to 5 million in the house. Hello, good evening, all the way from Philippines. Kumusta po kayong lahat? Salamat sis, Everybody Kitchen. Galing kay Woyin Vlog. So, ayan. Medyo malamig dito yung yung hangin. Hindi ko alam kung bakit. Medyo malamig dito sa Pilipinas. So, complicated yun. Minsan napakainit, tapos minsan malamig. Pero okay lang yun. Thank you sa inyo. Thank you sa nagtamsak. Tambay ko lang ito host. Work muna ako. Okay po, Woyin Vlog. Maraming salamat. Ingat sa work. Ingat habang nag-work. And take your time. Take your time. Dito lang ako kasi mangungumusta lang ako sa mga kamayer ko dyan. Kasi it's been a while nga hindi ako nakapag-live stream. Kaya na-miss ko silang lahat. Na-miss ko pa yung lahat na maka-chat, maka-kamustahan. So ngayon, I think 1 hour lang ako. So let's see.
Kalipas oras lang, wala naman akong ginagawa, nakapag-dinner na ako. Napansin ko, namamalat yung mukha ko. Ano yan, naglagay ako nung sa derma stuff. Ayan, kaya namamalat siya, nag-rejuvenating yung face ko, gawa nung sabon. Gumagamit ako ng glycerin soap and yung kulay itim, bleaching soap. Ano yon, galing sa doktor, derma. Napakagaling niya, yun namamalat siya. Hindi siya mahapde. Unlike sa other na mga rejuvenating, na mga mahapde, ito walang hapde. Mapapansin mo lang, namamalat. Kasi dati, isang katutak yung tagyawat ko sa mukha. Ngayon, ano na siya, okay na. Iilan-ilan na lang ang natutubo, katulad nito. Kasi pag malapit na ang period days, kaya normal yan sa girls. Di ba girls? Yan. Lakas ng hangin sa labas. Naging busy ako nitong mga nakaraang araw kasi hindi ko pa siya totally na-share para i-vlog, pero i-vlog ko siya soon. Hindi ko pa nakakapag-edit, nakapila pa yung mga editing ko. Hirap mag-edit kaya, di ba? Sinong relate dyan? Lalo na sa katulad ko na bago pa lang dito sa YT. Nag-a-adjust talaga ako pagdating sa pag-edit. So, dahil nga kay pandemic, ayun, marami tayong mga bagay na natutunan despite of everything na mga stress, depression, dahil ilang buwan tayong mga naka-lockdown, walang trabaho, dahil nag-lockdown. Tapos nung ngayong 2021 na naka-recover ng konti, tapos hindi pa rin back to normal ang lahat, di ba? So, yun ang nag-push sa akin to think something and to do something na sabi ko yung gusto kong gumawa ng something, yun. Nag-decide ako na gumawa ng lip tint. So soon, ipapakita ko sa inyo yung lip tint na ginawa ko. And sana suportahan ninyo yung mga ko, mga little business. So, mabibili nyo siya sa Lazada and sa Shopee. Soon, ko yon, ipopost ko, iba-vlog ko yung mga lip tint na ginawa ko. And, siya, sana magustuhan ng mga ladies out there, mga pretty ladies. Yung ginawa ko na lip tint. Pwede siyang pang lips and pwede siya pang cheeks. So, it's up to you. Pwede rin dito mo siya ilagay. Maganda siya, mga sisi. Nandun kasi sa baba yung sample ko. So, suspense ko muna. Soon i-vlog ko siya. Share ko sa inyo yung lip tint na ginawa ko. Maganda siya. Diba? Diba maganda yung kulay? O, diba? So, ayan! Good evening! 3 million in the house. Maraming salamat sa inyong pagtatambay at sa inyong thumbs up. Nandito lang ako, nakasalampak sa sahig. Dito yung hagdan. Dito ko nakapatong yung iPad ko dito sa hagdan. Tapos nandito yung ilaw. Tapos dito yung way papunta sa baba. Nandito ako sa second floor. Yan. Yung kanina, si mama yun dumaan. Pumunta siya ng rooftop. Napapahangin. Hingin ng patid ko sa baba.
Sana nga matapos na matapos na yung ano na to, yung kalamidad na nangyari sa ating bansa. Yung everybody back to normal na para lahat ng buong mundo ay back to normal. So, shout out sa mga LDR dyan. Stay strong lang tayong lahat kasi wala tayong choice kundi ang mag-antay at magkaroon ng patient. So, ganoon talaga buhay. Hindi lahat ng bagay ay na gusto natin ay makukuha natin. So, patient lang talaga. Kami nga yung Mr. LDR ko, 1 year na kaming LDR since nag-start yung pandemic. So, this coming February 21, officially 1 year na kaming LDR. And ito yung pinakamatagal na LDR namin. Kasi dati, nagkikita kami every 3 to 4 months. Pupunta ako ng Malaysia. Tapos, nagkikita kami, nag-vacation ako ng 28 days or 3 months. But for now, may negosyo ka na Liptin Ho. Sana all. Wayan vlog. Kaka-start ko pa lang po. Kaka-start ko pa lang dahil si pandemic na nag-push sa akin para mag-isip ng lip tint. Sobrang boring. Ayun. Gumawa ka ng lip tint. It's on, i-vlog ko po siya para makita naman ninyo. At available siya sa Lazada. Kasi nagla-Lazada din ako. Ano lang, maliit lang. Tinda-tinda lang, di ba? At least kahit papaano may konting kita. Kailangan, di ba? Hirap ng buhay ngayon. Ang mahal ng mga bilihin. Kapag binarayahan mo yung 1,000, dati yung 1,000, nakakapuno pa tayo ng isang basket, di ba? Yung basket na dilaw, yung sa mga grocery, sa Watermart. Pero ngayon, ang 1,000, pag namili ka, kargahin mo na lang. Huwag mo na may basket. Kasi, ang baba na ng value. Kumaga, ilan na lang, tinapay na lang ang bibili mo. Okay, order ako niyan soon. Hihi. Wayan black. Ay, ganon. O, sige. Pwede naman. Opo. Ini-edit ko pa kasi, kaya hindi ko pa siya ma-vlog. Kaya soon, i-share ko siya sa inyo. Sana, maging okay. Pero okay lang. I take the risk naman. Kasi kapag nag-fail ka, at least, you learn something. No need talaga sideline ngayon. Opo, need talaga ang sideline. Kasi napakahirap ng buhay ngayon. Yung 100 ngayon, parang 20 pesos na lang eh. Tapos yung 500, parang 50 pesos. Napakaano na. Basta, ang bilis, ang mahal ng sili. Yung sili nga, na lang eh. 10 isa, nung nakaraan. Pero ngayon, 5 piso na isa. Mahal. Sobrang mahal. Mga gulay. Pero yung ampalaya. Dati, paborito ko yung ampalaya na may 2 itlog. Tapos, nakakaraan, excited akong bumili. Nung kiluhin na ni ate, 2 kapiranggot na ampalaya. Alam mo magkano? 95. Diyos ko po. Akala ko 45 lang. Kasi dati ganun yun. Hindi na ngayon. Iba na. Kaya, kung ano yung mura, yun ang madalas kong ulamin. Mura ngayon yung mga tamban. Ayan. Mura ang tamban compare sa mga ibang isda. Pero karne, mahal. Manok, may time mahal, may time bumababa. Pero yung gulay, at this moment, mahal talaga ang gulay. Dati may tingin na 10, ngayon wala na, 20 na. Diba? Sa amin, sa Bohol, nagtatanim na lang kami ng sili, hihiwayin lang. Tama, mas tipid. Taga Bohol ka pala. Ako, pure na Bicolana sa Bicol. Laking probinsya din ako. Laking mga gulay din ako. Kumakain ako ng mga probinsyang pagkain. So, yung mga kanunuan na family ko, lola ko, lolo ko, family ko, mama ko, meron din kaming maliit na lupa sa Bicol ng mga kabataan, mga elementary, tapos nag-high school. Ayun, may tanim kaming talong, ampalaya, kamote, malunggay. Tapos, yun, lumaki ako. 18 years ako nag-stay sa Bicol. Kasi lumuwas ako dito ng Cavite, ng Maynila, nung
ano na ako, before mag-19. So, 18 years din ako sa Bicol. Provincial life, probinsyana. Nag-iigib doon sa balon, naglalaba doon sa, yung parang falls na tumutulo, suknong mo yung palanggana. Oo, buhol ako host, Bisaya, ayan. Hindi ako marunong mag-Bisaya, hindi ako marunong. Pero marami akong mga dito, mga kasisi ko dito, mga Bisaya. So, ang alam ko lang, guwapa yata, guwapa. Hindi ko masyadong hindi ko masyadong alam mag-Bisaya. Hindi ko lang alam ko Tagalog. Tapos a little bit English. A little bit lang. Masarap mamuhay sa probinsya compare dito sa mga syudad. Kasi doon, kapag masipag ka lang, mabubuhay ka na. Unlike dito, lahat ng bagay ay katumbas sa pera. Kuryente, di ba? Monthly priority natin. Ilaw, tubig, wifi, o di ba? Kung naupa ka pa, o di ba? Part na. Doon, libre tubig, libre, yun nga lang, sa ibang probinsya, walang wifi, walang kuryente. Pero dahil matagal nang lumipas na panahon, yung ibang mga probinsya, nag-upgrade na rin sila. So, nagkakaroon na rin sila ng konting, yung ibang mga barangay, may kuryente na, nagkakaroon na rin ng mga wifi. Ayun. Pero nung mga dati nung nasa Bicol pa ako, wala kaming wifi, wala akong cellphone, wala talaga. So, super buhay probinsya. Walang TV, radyo lang. Oo, save ng pera kahit pa paano sa probinsya, Woyen Vlog. Tama. Doon sa probinsya, kinakakitaan lang namin ay pagkukupra, pag-uuling, pagtatanim ng papa ko ng, yung palay, yun. Tapos hindi ako nakaranas nung magtanim ng palay. Ang ginagawa ko lang, tagahatid ako ng pagkain ng papa ko, tsaka ng lolo ko ng tanghalian. So, yung lola ko nagluluto, tapos naglalakad ako na 1 hour papunta sa bundok. May dala akong payong na nahaw, tapos yung basket, andun nakalagay yung ulam ng lolo sa papa ko na pananghalian. So, andun lang, nakaupo lang ako doon. Pero nakaranas akong yung manguha ng kamote, yung balinghoy, mag-uling. Nakaranas ako niyan. Masaya. Tsaka yung mag-aaral ka, tapos maglalakad ka ng pagkalayo-layo, gigising ka ng maaga. Tapos, ang layo ng school. Tapos hapon, pag-uwi mo ng bahay, dahil ayaw kong maagang pumunta, oo, ganyan din sa amin host. O, diba? Relate ka din. Ang sarap balikan. Yung mga generation ngayon, hindi nila yan naranasan. Yung mga ganong buhay natin. Pero kasi ngayon, more on, kahit saan ka pumunta, puro sila. Puro ganyan. Puro mga nakatutok sa cellphone. Diba? Unlike noon, radyo, drama. Yung mga pinapakinggan natin. Tapos, yung TV na pinupukpok yung likod. kapag nakamatay, wala pang flat screen. Nakakatawa. Tapos yung plansang di uling na pagkabigat-bigat. Sarap balikan ng buhay dati. Matagal na rin akong hindi nakakauwi. Mabids! Hello! Mega shout out to you, Sisi. Good evening! All the way from Philippines. Kumusta ka na, Sisi? Thank you sa pagdaan. Kasama ko Mabid si Woyen Vlog, tsaka si Everybody Kitchen. Nakatambay sila dyan. Hindi talaga nakaranas ngayon mga bata. Iba na. Tama, Woyen Vlog. Mga bata ngayon, 4 years old pa lang, nakatablet na. Wala ka pa dollar sign. Meron na, Sisi. Meron na akong ads. Pero yung dito sa live stream, hindi ko pa siya na-on. Paano ba yun? Hindi ko na-on. Ayan. Hindi ko pa siya na-on. Ito kasi ako masyadong marunong, Sisi. Tsaka napansin ko, yung revenue ko, parang na-stuck na sa ayaw na niyang umangat. Alam mo yun, kunwari, 490, tapos pagising ko ng umaga, 470 na lang.
Tapos pagising ko naman ng umaga, 499. Pagising ko naman ng umaga, 485. Hindi ko alam kung bakit. Ang hirap din pala. Punta ka sa YouTube Studio, i-on mo monetization. Ngayon, Sisi, YouTube Studio. Tapos, thank you, Sisi Mabids. Pinag-ano ko lang kasi siya, play ko lang as live stream, hindi ko alam na ano. Kailangan palang i-on mo na yun. Nakala ko, mamaya ko pa siya i-on kapag tapos na ang aking live. Thank you, Sisi. Live. Parang hindi ko siya makita dito. Hindi ko siya makita, Sisi. Parang wala pa naman dito. Sa may lapis. Wala, Sisi. Yung nakikita ko lang dito, yung last na live stream ko nakaraan. Pero yung live ko ngayon, sa may lapis. Ang dami na revenue mo, host. Ang dami na revenue, pero parang stuck na nga eh. 490 ako ngayon. 490, diba? Nakaraan, 570 na yon, bumaba. Main mo yan, nasa CP. Main. Wait lang, Sisi ha, ngayon na mag-catch up. Nasa YouTube studio na ako, Sisi. Marunong talaga. Hindi ko siya makita. Nakikita ko lang dito, yung huli kong live stream. Wait lang ha. Main account mo na, CP na yan. Yes, Sisi, main account ko to. Ito yung main account ko. Tapos sabi mo, punta ako sa, nandito na ako sa desktop ka, host. Ay, ganun. Nagdi-desktop pa pala ako. Nakakalim nga rito, Nak. Turuan mo ako dito. Turuan mo ako yung cellphone ko, Kasi ang lagi kong desktop, itong iPad ko, hindi ako nag-desktop dito sa cellphone ko, sa iPad. Tapos dito, hindi ako marunong. I-desktop mo, kasi wala daw akong ads. Wala akong revenue doon. Yung sabi ni Ate Mabibs, yung live ko ngayon, i-on doon sa live, pwede sa Chrome ka-open ng YouTube mo. Nagpapaturo ako sa anak ko. Kailangan daw i-desktop yung ko para punta sa YT, and then i-on daw yung yung monetization para merong $sign itong live stream ko ngayon. Saan? Mo siya, i-desktop yung yung phone ko. Tapos punta na YouTube Studio. Tapos i-on daw yung yung live stream ko ngayon. Hello sa inyo, 5 million in the house. Bertina, TRD Light, thank you so much. Nice. Woyin Vlog, Chrome ka host, search mo YouTube Studio. Salamat, opo, Woyin Vlog. Nagpapaturo ako sa anak ko ngayon na magpa-desktop sa phone ko. Kasi normally, ang ginagamit ko talaga pang yung iPad ko, automatic na naka-desktop siya. Okay na. Sa YouTube Studio daw, tapos i-click mo yung live stream ko ngayon, tapos i-on yung monetization. So, ayan. Mabids, thank you so much! Yun na pala yun. Akala ko kasi, maglalagay ako ng monetization on kapag tapos ko na ito. Kunyari, nag-stop na ako nito, tsaka ko siya i-on. Kamusta ka, Mabids? Gabi dito, Sisi. Ngayon lang ako ulit nakapag second live broadcast sa year 2021. And hindi naman ako magtatagal. Gusto ko lang mamumusta sa inyong lahat. Makipagdaldalan. Kasi it's been a while na hindi ako nakapag 5:15 AM dito. Okay na? Ang bagay? 5:15 AM dito. So, good morning, Sisi Mabids. Bakit ang bagay? O, ayan na. Tapos,
On? I-on daw yung dollar signs. Wait lang, sisi. Yung ba yun? Tingnan mo, di ako marunong on. Okay, got you. Tapos, wait. Ito? Automatic na? Automatic na yun. Okay na? On na? Save. Ayan, save. Thank you, Sisi. Okay na. Na-on na. Ayan. O ngayon, paano napupunta doon sa ano ko? Yung pa rin yun. Yung sa YouTube chat. Punta ka lang sa LS mo. Ipan mo yan. Thank you na. Paharang kami. Thank you, Sisi Mabids. Diyos ko po. Ganun pala yun. Ayan. Ngayon alam ko na. O, diba? Salamat, Sisi Mabids. Excuse me. Ganun pala yun. Thank you sa 7 na thumbs up. Wow. And 5 million in the house. Sabi ng anak ko, okay na siya. Na-on na namin. Ang aga mo naman, Sisi Gumesi. May pasok ka ba? 5:15 a.m. Malamig po dyan sa inyo, Sisi Mabids. Dito malamig lang ang simoy na hangin. Month of love. Lapit na naman ang Valentine's. Shout out sa mga single dyan. Shout out din sa mga LDR dyan na katulad ko. Wala tayong magagawa. Tiis-tiis talaga. Yung mga single, shout out sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Right time will come. Hi, good evening po. Pa-shout out. Simply Gracie Concepcion. Mega shout out to you. Sisi, hello. Good evening. All the way from Philippines. Hello. Kamusta ka po? Simple Gracie Concepcion. Ganda ng apelyido, ah. Labing Naomi is yours. Hello, si. Shout out sa lahat. Hello also. Labing Naomi is yours. Mega shout out to you. Ayan, binigyan kita ng jacket. Labing Naomi is yours. Ang cute naman. Happy Hearts Day na sa'yo in advance. Labing Naomi is yours. Sa inyong lahat, happy advance. Paglabas ko kanina, dami ko na nakikita mga flowers, mga heart-heart. O, diba? Valentine's na. Ay, nako. Hearing remitly. Prama Beads. Talaga Sisi Nice. Baka may gustong magtamsak sa premiere. Sabi ni Woyin Vlog. Ayan, nagbaba si Woyin Vlog mga Sisi ng kanyang premiere. Mega shout out! 6 million in the house. Marami pong salamat. Tamsak na kita, Sisi. Woyin Vlog. First try ng skincare product. Ano ito? Woyin Vlog. Ayan. Follow nyo si Sisi Woyin Vlog. Woyin Vlog. Salamat host. My pleasure, Sisi. O ayan, may nakita na akong ads dito sa sa phone ko. May nakita na akong ads. Thank you, Mabits. Ganun pala yun. Malamig talaga yung simoy ng hangin. Hindi na kailangan mag-electric fan. Kasi malamig talaga. Kinagat ako ng pusa ko, si Rasmus. Napakakulit.
Yung pusa ko, napaka adorable. Kanina, bago ako live broadcast ngayon, kakauwi ko lang, galing ako sa labas, bumili ako ng 1 kilong tamban para kay Rasmus. Kasi kung hindi po ako bumili ngayon na isda na tamban, mamayang gabi siya ay aakyat sa aparador at siya ay tatalon. So yun ang panakot niya kay mami niya. Oh mami, I'm going to jump. Tapos ginagawa niya yon mga 1 a.m. 12 midnight. O diba? Kaya kailangan ko siyang bilhan ng isda. Or else magwawala siya mamayang hating gabi. So sa isang araw, nakakaubos po siya ng mga 4 na piraso ng isda. Bukod pa yung cat food niya na Whiskas. Pakatakaw. Pero ano naman siya, anti-stress ko siya kasi nakakagigil, nakakatuwa. Kaya yun, hinayaan ko na lang. Kaso ang lakas kumain. Pag hindi siya binigyan ng pagkain, ayun, kakagat-kagatin ka. Kakagatin ka talaga niya. Sisi Mabi, it's time for your coffee na. Breakfast. Tapos ko lang mag-dinner, kumain lang ako ng saging, tapos hopya, tapos kamote. Diet ako kapag evening, ayaw kong kumain ng kanin. Kasi baka tumaba ako, Diyos ko po. Ang bilis kong tumaba, kaya control ako sa mga kinakain ko. Mabits, heart, thank you. Ang daldal ko na naman, Sisi. Ayan yun na, ngayon lang ulit ito. And after ilang week na naman akong bago makapag-live broadcast. Kasi busy nga ako, Sisi. Narinig mo na ba kanina, Sisi? Gumawa ako ng bagong lip tint. Hindi ko pa siya na i-vlog, pero soon i-launch ko yung lip tint na ginawa ko. So, yeah. Inspired by COVID. Salamat sa mga nagbibidyo dyan. Mabi. Hello. Anong basahin yung ganyan? Peace. Happy peace. Ganyan. Wow, 10 thumbs up in the house. Thank you po. Ngalay ako. Nandito lang kasi ako nakasalampak sa sahig. Mahirap kapag wala kang mga vlog studio, di ba? Kaya tiis-tiis muna, nakasalampak. Ito lang kasi yung space na okay ako. Kaya, yung reason kaya hindi ako nakakapag-live broadcast lagi, kasi nga, dito sa bahay, laging maingay. Tapos, kung hindi naman maingay dito sa bahay, meron naman nagbibideo okay sa labas, nagpapatungtong ng malakas. So, syempre, iwas CPR tayo. Kaya, ayun. Tapos, busy din ako, kaya ayun. Ngayon lang ulit. Room yung dito, tapos room din yung dito. Ito hagdan, punta sa rooftop. Nandito ako nakasalampak. Nakapatong yung iPad ko dito sa may hagdan. Tapos dito yung daanan, pababa. Ayan. Sisi Mabids! Ano ka na ba? Naka $100 ka na? Excuse me. Sige host, labas na muna ako. Good luck sa new business mo at abangan ko ang vlog mo. Okay, Wuyin Vlog, Sisi. Ingat palagi dyan. Thank you sa time. Bye-bye. Salamat. Malapit na 100. Ilang buwan yan, Sisi? Since nung dumating yung since na Monica, ilang buwan mo siya, bago ngayon mag 100 na yan. Ilang buwan na? Dapat may pa-join button ka. Ay, ganun ba yun? Isa ba yun sa wake para magkaroon ka ng madaming viewers? Wala pa ako nun, Sisi. November 3 ko na Moni, okay? And then, dumating yung pin mo after 2 weeks, 1 month. Kasi ako na Moni na.
Pero wala pa akong pin. Wala pa akong verification pin. Oo, pag nood ads lang, mababa. Ay, ganun. Ano ba ibig sabihin ng join button na yun? Wala pa pin. Ah, okay. Pero, malapit ka nang mag 100. Kasi yung iba, napanood ko, sabi nila, kapag na-reach mo na yung $10, automatic na ipapadala ni Lolo yung ano, yung tawag nito, verification pin. Tapos after mo ma-reach yung $100, tsaka ka na sasahod. Yun. Nood ka ng tutorial. Yes, Sisi, nanonood naman ako. Kaso, yung iba talaga, parang iba naman yung sinasabi. So, naguguluhan lang ako. So, nagtatanong-tanong na lang din ako. Sa Pinas, gamit ko address, mabagal padala Pinas. Ay, ganun. Tama nga. Ganun nga siguro. Ano, parang lucky na lang. Kasi yung iba, lucky, in 2 weeks lang dumating na. Katulad ni Sisi Artimencos vlog. After niyang ma-reach yung $10, dumating na kaagad. Tapos, yung mga other sisi ko pa. Tapos yung iba naman, inabot na ng 4 months. Hindi pa nila nakukuha. So, yun. Pero okay lang yan, kasi malapit ka na mag 100. Sure na yan. Baka pag dumating yun, all in one na. Automatic, kasahod ka na rin, may pin ka na. O, diba? Ako, nung last week, ang dollars ko ay 5.80. Tapos, hindi ko alam kung bakit. Biglang bumaba siya. Ngayon, 4.90 na lang, Sisi. Kumising lang ako kaninang umaga, 4.90 na lang. Na-stuck na ako doon. Hindi na ako umabot ng 6. Pa yan? Kaloka. Karaan, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, ayan, 5.80, 5.90 na ako. Malapit na mag $6. Pagising ko ng umaga, 4.90. Kaya minsan ayoko na mag-check. Hindi, wala pa akong masyadong idea doon sa play join button na yun. Tapos, kasi yung iba, i-view mo revenue mo, pindot mo yun for the last 90 days. Ay, ganun. Kasi ang pinipindot ko, Sisi, yung revenue lang na doon nakikita mo sa sa YouTube, sa ano, yung basic na revenue na makikita mo. Yun lang, doon lang ako nagbe-base. Yun pala yun. Salamat ulit, Sisi. Takot pa kasi ako mag-on ng join button kasi baka hindi ko magampanan yung tungkulin ko, may magalit sa akin. Kasi sabi nila, sabi ng iba ko mga Sisi, once na nagpa-join ka daw, kailangan active ka. So, kailangan, basta kailangan super active mo. So, kapag hindi mo nagawa yung responsibility mo, syempre, nakaka-stress yun. Kaya hindi muna ako mag-join button. Kahit nga yung super chat ko nga, hindi ko pa open eh. Parang hindi pa ako ready kasi baka mamaya ang dami na mag-chat doon. Hindi pa ako ready. Para takot ako eh. Mag-join yung mga friends lang talaga. Opo. Yung mga legit lang, di ba? Yung bumabalik talaga sa mga mga vlogs. Ako ang dami kong bananas eh. Iilan lang kayo na nandyan lagi na halos nakikilala ko na. Yung the rest, mga stock. Kaya pag may time, ginagawa ko, iniisa-isa ko sila, binibisita ko sila, sabi ko, hala, nandito ako, dumalaw ka naman. Tapos, saka pa lang sila dadalaw. Pero pag busy, nayayaan ko na lang. Kung sino na lang yung nandyan, kung sino yung automatic na nakikita ko na lagi, yun lang ang automatic ko din na priority. Yung iba nga nakikipag, ano tawag nun? CLC. Alam mo yung meaning ng CC? Hindi ko alam kung pwede kong sabihin dito. Baka tayo maano ni Lolo. CLC, yung tapos W to 1W. Di ba bawal yun? Pag nahuli daw. Tapos may nag-invite sa akin. Gusto ko mag-join pero nang-worry ako. Kaya yun, hindi ako makapag-decide kung mag-join ba talaga ako or hindi. Kasi baka ang dami ng i-W to W ko, di ba? Baka naubos yung araw ko doon. Gusto ko yung yung may freedom ako.
Have a nice day, Sisi Mabids. Kasi araw sa'yo ngayon. Sa mga kaibigan lang kami makipag-W. Okay. Opo, dapat lang talaga, no? Sa mga kakilala lang talaga. Ako, bahala na. Antayin ko na lang kung kailan dumating yung pin ko. Without pressure. Pero pag ready na din ako, magpapa-join button na din ako. Para di ka i-report. Tama. Paano yun, Sisi, yung gusto kong magpaano? Gusto kong magpalaro? Hindi ako marunong. Yung kunwari gusto kong magpag-giveaway, gano'n, nag-load or something like that. Hindi ako marunong kung paano ko siya uumpisahan. Kailangan ba may ano ako, yung inikot-ikot, nabunot-bunutan. Hindi ako marunong. Tapos, nanonood naman ako ng mga tutorial. Ano nakapanood ko, bumibili sila nung parang ruleta. Palista ka, ganun. Kunwari, magpapalista ng pa-entry. Tapos, pipili ka na, excuse me, pipili ka ng winner. Yun ang gusto kong gawin. Gusto kong mag-comment sa palabas mo, tapos kasali sa raffle. Okay. Tapos, paano yung, yung target? Kunwari, pipili ako ng isang araw kung kailan yung raffle draw. Tapos, yun na yun. Pipili ako doon kung sino yung lucky one na, kunwari, may bigyan ng load. Ganon. I-post mo kailan. Okay. Salamat, Sisi. Napanood ko yung video mo. Ang ganda pala dyan sa, sa country mo kung nasaan ka. Gawa ka thumbnail. Okay po, I will try, Sisi, soon. Gusto ko rin i-try yung magpag-giveaway. Pati na, namamalat yung mukha ko. Gawa nung sa derma. 10 thumbs up in the house. Salamat po. Mega shout out. 3 million in the house. Salamat sa nagbibidyo dyan. Dapat matagal palista para di ka naman lugi. Ay, ganun yun. Kunwari, 2 weeks palista. 2 weeks, din after 2 weeks, saka magra-raffle. Punta muna ako support mga prem. Okay po, Sisi Mabid. Salamat sa time. Ingat po lagi dyan. God bless. Salamat. Bye-bye. Salamat sa nagbibidyo dyan.
Nakakauhaw din pala magdadakdak. Si mama nga sa taas nag-me time. Gusto ko pumunta ng ano, ng Tagaytay. Gusto po yung kapatid ko. Gusto ko pumunta ng SSS Tagaytay kasi balak kong ayusin yung aking SSS na nahinto na hindi ko nahulugan kasi hindi ako naka-employed sa ngayon. Dati kasi naka-employed ako sa mga factory, tapos sinuhulugan yun, tuloy-tuloy. Pero nung huminto ako, hindi siya nahulugan. So, I decided na mag-self-employed na lang. So, the only way, pupunta ka ng main office para magpa-self-employed. Kaso mahilig din ako sa biyahe. Yung mga aso ng kapitbahay. Si Rasmus, nasana? Hello sa two viewers dyan na nagbi-BG. Maraming salamat. So, ayoko magbiyahe ng matagal kasi nahihilo ako. Lagi ako may baon na plastic. Alam mo yun, o diba? Lagi ako nahihilo. Kaya pag napunta ako ng Maynila, struggle is real. Kasi dala ko lahat ng ointment, different flavor. May Vicks, may Katingko. Ayan. Tapos may yung ointment na oil. May plastic, o diba? Dala ko lahat. May dalandan pa. Kasi lagi akong iwan ko ba? Bata pa ako, ganun ako noon. Tapos, kahit uminom ako ng Bonamine, hindi siya naipik sa akin. Talagang nahihilo pa rin ako at yung pinakapangit dun, yung alam na yun, nabubumiting ako. Pero pag sa aeroplano, hindi ako nahihilo kahit pag landing or pag alis, hindi. Sa ano lang, taxi na aircon, bus na aircon, van na aircon, ayan. Pag sa jeep, sakto lang, kaya ko kasi nakakalanghap ako ng fresh air. Pero kapag sa aircon, Diyos ko po, parang hinahalo kayo yung sikmura ko. Lalo kapag nakakaamoy ako ng iba't ibang klase na amoy. Kapag sa bus, di ba, may matapang yung pabango, amoy sigarilyo, amoy matamis yung pabango, tapos, ayun, naghalo-halo na lahat. Pagbaba ako niyan, lupay-pay ako. Or, the worst na naranasan ko, bumaba ako kahit hindi ko pa oras na bumaba. Danas ko yun. Tapos, yung isa, nung umuwi ako ng Bicol, bata pa ako doon, siguro mga elementary. Kasama ko yung papa ko. Nasa Naga pa lang kami. Bumaba na ako kasi hindi ko na kaya. So, yun. Nauwi sa ospital. Sobrang hilo. Kaya yun, hanggang ngayon, weakness ko pa rin ang mga malalayo ang biyahe na naka-aircon. Kaya ko kapag malayo, hinto-hinto, tapos buksan ang bintana para makalanghap ng fresh air. Kapag hindi, naku, hindi guarantee na ako ay makakasurvive. Sobra akong hilo. Lakas ng hangin sa rooftop na bed. Pag ngayong sa taas si mama, pag ngayong buwan ba talagang talagang cold season? Yung mahangin ng konti. Kasi pagka na summer na eh. Ganda.
couple, sabi ni si Mabids kanina, ano daw, yung palistabit, kunwari, nag-live broadcast ako ngayon. Hello, Rasmus! Come to mommy. Say hi to my live broadcast. Come here. Come. Come. Come to mommy. Nandito po yung pusa ko. Come to mommy. Kumain ka na ng dinner? Oh, my sweet love. Come here to mommy. Come. Nag-iinarte pa eh. Halika rito. Psst. Rasmus. Rasmus. Ayan, pahirapan pagtawag sa kanya. Halika rito, dali na. Mag-hi ka doon, no? Inaantay ka nila. Rasmus, come to mommy. Ayan, sungit, ayaw niya. Ayan, hello everyone! Hello, hello, hello. Ayaw niya, sungit. Bakit ayaw mo mag-hello? Come here. Ayaw po niya. May topak. Halika rito. Oh. Hello everyone! Hello, my name is Rasmus. Welcome to Mommy Live Broadcast. Hello. Oh. Kumain ka na? Hmm? Kumain ka na? Halika rito. Ha? Bawal. Naku, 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 naku. Wait lang, ang kulit. Bumaba ka dyan. Mamaya masagi mo yung santo. Halika rito. Nakikita na. Hindi yan. Pasawa yung... Rasmus! No, no, no! I'm going to spank your bum. Gusto niya doon sa may ano. Shh! No! Mommy said no. Gusto po niya umakyat doon sa lamesa na nandoon yung Mama Mary. Bawal doon. Baka mahulog si Mama Mary, mabasag. No, no, no. Come here. Doon ka. Mapitawagin mo nga ang kulit. Paluin yung puwit niya yan. Yan, dyan lang. Higa lang. Kulit-kulit eh. Yan, ganyan lang. Mahiga ka lang dyan. Kasi bawal doon. Kasi kapag nasagi mo yung Mama Mary, mabasag. Yan ang mahirap kapag may pusa. Ang hilig niya mag-scratching doon. Tapos gusto niya mag-scratching doon sa damit ni Santo Niño. Di ba ano yun? Parang yung tela niya. Palo ko siya sa puwet. Makulit. Ngayon, nakahiga siya dito sa tabi ko, behave naman siya. Kapag may pinapalo ko siya sa puwet, behave naman siya. Yun ang pandisiplin ko sa kanya. Pero minsan, hindi pa rin siya nasunod. No! Tigas ulo eh. Bawal dun ha? Bawal ha? Dito lang. Higa lang.
Ako ay ano, galagan si Rasmus na makulit. Pasaway. Nakatakot. Nandiyan ka lang, huwag mong kagatin yung wire. Pasaway kayo, napansin ka na naman eh. Ganyan yan, kapag gusto ng attention, kung ano-ano ang naisipang gawin, mag-aakyat sa cabinet, tapos ilalaylay yung leeg niya, kunwari mahuhulog siya, tapos kakagat-kagatin yung mga cord ko, yung charger, yung headset, o diba, asaway, may attitude. Ay, nako, pareho ko. So, about sa brace ko, ganun pa rin po siya, masakit pa rin. May wire, may elastic band ako from right to lower. Sakit siya. Bye-bye! Pasaway si Rasmus. I-check mo ba ito yung Lazada? Nag-order? Kaya lumabas siya, bet. Rasmus! Rasmus! Wala na, lumabas na. Rasmus po yung pangalan niya. Inspired by yung movie na The Rain. Napanood niyo po ba yun? Yung The Rain na movie. About pandemic. So, si Rasmus, inadapt ko siya during pandemic. And yun, kaya Rasmus pangalan niya. Inspired doon sa The Rain movie. Napakaganda po ng movie na yun. Kailang pwede niyo siyang panoorin sa Netflix. Tapos yung kagabi, Netflix. Netflix. Bisaya ka man. Nakorek ako ng kapatid ko, mali na yung pronunciation ko. Netflix. Eh, naka-brace lang ako. Di ba N-E yun? O T-F-F. Netflix. Hindi, kasi minsan yung rubber band ko. Kanina nga sabi ko yung vlog ko na yung sabi ko magluluto ako ng banana blossom. Sabi ko, banana blossom. Hindi, kasi may time na itong pag nagsalita ka, itong wire ng ko, parang ayaw gumalaw. Sabi ko, magluluto pa ako, yung intro ko sa vlog, sabi ko, magluluto pa ako ng banana blossom. Banana blossom. Yung puso na saging, sige, Tagalogin ko na nga, puso na saging. Bisaya. Ay, nako, kaloka. Lalo naman siguro kapag yung ibang mga Bisaya, iba-iba yung tono nila. Batanggenyo, di ba iba naman? Oh. Yung Batanggenyo, mga alae. Alae. Salamat sa nagbibideo dyan. Sana okay ka lang. Salamat sa pagbideo po. Ang ingay ko po dito. Pero malapit na rin po ako mag-sign off. Salamat sa inyong mga time at sa pagtamsak at pagsama sa akin. 7:51 na. Tapos after nito, ako ay manonood ng movie. Marami akong movie sa Netflix. O, tama ba? Tama na yung bigas ko? Netflix. Mali ka. Bakit mali pa rin? Netflix. Netflix. Oh. Netflix. Kasi yung ito, ang hirap. Yun na yun. Netflix. Nakorek na. Pagtawa na nila ako. Mali yung pronunciation ko.
Parang yung sa ano, yung kwento na sabi na, give me pepper. Tapos yung tao, yung isa daw, nagbigay papel. Diba ang hinihingi ay pepper? Paminta. Paper. Ay, nako. Ah, naalala ko. Gagawa pala ako ng ano, na overnight oats. Ayan. Kasi kanina, lumabas ako, bumili po ako ng Nestle na low-fat milk, and then strawberry frozen, and then oats. So, gagawa ko ng overnight oatmeal and banana. Para bukas ko kakainin. Kahit anong oats naman pwede, roll oats or instant, pwede naman. Awas na? Check mo yung Shopee natin, baka nag-order. So, yung kapatid ko yung nag-a-assist nung ano ko. Bago pa lang ako sa Shopee, kaka-sign up ko pa lang. Pero sa Lazada, I think ano na ako, 4 months. Hmm? Nakakatuwa yung napanood kong ano. Sabi niya, happy 1 month! Ang cute naman. Katabi niya yung spaghetti, isang plato, tsaka isang plato, maha blanca. Yung pictorial, ang cute. Lakas ng hangin. So, 10 minutes na lang ako. Ako ay magsa-sign off na po. O, dinig nyo ba? Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Grabe. Kasi gagawa ako ng ano, ng oats. Tapos manonood ako ng movie.
Bye-bye everyone. Oh! ANJ Gaspi, naabotan mo ako, Sisi. Hello, mega shoutout to you. ANJ Gaspi, kamusta ka naman po? Salamat sa pagdaan, Sisi. Katapos lang ng work ko. Ay, ganon. So, syempre, pagod ka. Kailangan magpahinga at kumain para back to energy. Gabi na dito, Sisi, sa Pinas. Naabutan mo ako, malapit na rin ako mag-sign out. Kasi siguro naka more than 1 hour na rin ako. Gusto ko lang mangumusta sa inyo. Na-miss ko kayong lahat. Ilang din ako na hindi nakapag-live broadcast ngayon lang ulit. Kaya yun, nangumusta lang ako sa inyo. At I'm glad na abutan mo ako, Sisi. Salamat. Ingat lagi dyan. 2 million in the house. Salamat po. Kita ako dito na. So ayan, magbabay na po ako sa inyong lahat. Ingat po kayo lahat palagi dyan. And see you on my next vlog. And see you on my next live broadcast soon. So for now, ingat po lagi and bye-bye. God bless you everyone. And thank you so much for the support and for the time. So bye-bye!